Ganito kasi ang nangyari, boy. Di ba pumunta si Bilo dito? O nag-sign sila ng agreement between sa Kuwait at saka Pilipinas sa OWWA dito, di ba? Di ba kinausap ni Bilo yung mga domestic helper na nandun sa ano, di ba? Kinausap niya, di ba? Yung mga distress na mga OFW na domestic helper nandun sa OWWA, di ba? Pero hindi pa rin niya pinakinggan, di ba? Tama ba? Tapos pangalawang meeting nila, kinausap na naman niya yung mga agency, di ba? Oo. Di ba? Yun ang rason doon. Bakit na lip ban? Magkano kaya ang natanggap si Belo para malit ng ganyang kadali? Sa linggo lang eh. Yun lang ang hindi natin alam, boy. Siguro malaki. Malaki yan. Malaki. Mabilis eh. Oh, pero sa akin kasi, boy, parang hindi pa nga natatapos yung ano, hindi pa na ano yung justisya. Hindi eh. Oh, di ba? Dapat naayos muna yun eh. Oh, dapat ang para sa akin dapat binitay mo na o pinakita mo na sa public. Ano ba bang hindi pa nalilitis yun ng ano? Hindi nakakulong yun hanggang ngayon. Hindi, boy, nakulong na, boy. Pero walang ano. Wala. Labas din agad. Oo. Tapos ngayon wala pang yung unang rating wala pa. Kasi na-postpone by March daw. March 25 data sa pagkakalamang ko. Eh, wala tayong magagawa, boy, kasi Sabihin, wala na. Nalip na yung ibig sabihin, tapos na. oo, tapos na. Ay, di naman tapos na as in, tapos yung case. Nandun pa rin yung case, yung kaso. Kaso nga lang, yung lip ban ng domestic helper, lahat ng mga manggagawa dito, wala na. Wala na. Oo. Wala na. Alam mo na yung ending. Oo. Na wala na ang station. So, ang maganda talaga, open na uli. So, isipin mo ha, lahat ng newly hired na papunta dito, galing Pinas, pwede na. Pwede na. Oo, dapat kung may utak talaga yung government natin at hindi nagpapabayad, boy, Yung bawal din. wala talaga, hindi malipban yan, hindi mawawala yung ban na yan. Yan ang problema dyan eh. Dahil sa pira, iwan ko kung gobyerno natin. Alam mo kung magkano yung in-offer? Laki, di ba? Yung sa ano, yung kay Ginilin sa side. Oh, bida, 'di ba? Napunta pa ang POA doon. Sabi rin kasi hindi pwede. Pero oo, kaya nga di ko naman masising rin kasi yung ibang mga kapwa natin OFW ba? Pera na rin naman kasi. Tira naman kasi rin, oo. Ang asa atin na lang ngayon, wala kasi tayong magagawa kasi pirmado na, okay na eh. Yung mga newly hired na lang na mga ano, dapat isipin mo na, yung mga domestic helper. Kasi na mag-apply. Alam naman nilang mayroon ng issue dito sa bansang Kuwait. Huwag na silang sumiksik. Wag na silang sumiksik. Isipin talaga nila bago sila magano. Kung ayaw talaga nilang mapahama. Oo. Sila mismo sa sarili nila, hindi sila pupunta dito. Tama. Ganun na lang. Oo. Kasi wala namang action ng gobyerno. Tama. Kasi ganun din, boy. Sa totoo lang. Paikot-ikot. Paikot-ikot lang. Babae. Yung mayroon niyang pinirmahan na agreement, hindi naman nasusunod. Hindi na susunod. Totoo yan, oo. Sus. Sabihin mo na 8 hours lang yung dapat 8 hours lang yung mga domestic helper. Paano magiging 8 hours yung mga amo nila lumalabas pag gabi kasama yung mga katulong? Di ba, boy? Dami natin nakikita dyan sa mall. Anong oras uuwi? Alas 12, madaling araw. Hindi kasi katulad ng Hong Kong may oras lang. Oo. Tapos ng trabaho nila, uwi na sila. Oo. Tsaka may day off sila, boy. Sa Hong Kong, boy, talaga, oo. Every Sunday. May off talaga. Oo. Yun yung magandang sistema talaga. Dapat ganun sana, pero wala Kasi tayo. hindi masusunod dito sa Oo. Hindi naman live out yung mga katulong. Hindi. Ito live out Kaya doon. hindi mangyayari. Oo. Ganun talaga, boy. Wala tayong magawa. Kaya nga, yun para sa mga newly hired na mga domestic helper. Pag-iisipan niyo muna talaga bago kayo mag-apply or sumabak dito sa bansang Kuwait. Kasi mahirap, boy. Sa totoo lang talaga. Kawawa. Kawawa.
Yung nakita mo yun isang araw, mayroon na namang binugbog na katulong. Dugo yung ilaw? Yung ano, nakita mo yung sa newsfeeds ng Facebook. Mayroon na naman, boy. Ang tingin nila sa katulong, alipin. Kaya nga, Kasi binili nila yan. oo, yun nga ang ano dito. 1,000 KD yan eh. Oo. Oh, siyempre nagbayad sila sa employer, di ba? Oo, 1,000 KD. Kaya boy, Kaya nila kotse yan na pwedeng gamitin maya. totoo yan. Tapos Binili nila yan. hindi na nila pag hindi na nila makinabangan, itatapon na lang, Tatapon, sisirain. sisirain, parang sasakyan. Ganun nga. Buisit yan, talaga kasi itong mga binili kabayo. yung katulong eh, 1,000 KD yan eh, 1,200. Oo. Bago yan makaalis, boy, nagbabayad ang employer ng mga taga dito. Babayad. Tapos, nagbabayad pa yung mga nag-a-apply kasi may placement yung iba agency. Doble-doble. Doble-doble pa, di ba? Pero dapat silang mabayaran. Oh, dapat naman talaga. Kasi binayaran ng employer yan, dapat yung mga aplikante ng mga domestic helper hindi na magbabayad. Oo. Ang problema, ang nangyari kasi, nagbayad na nga yung employer, nagbayad pa yung aplikante. Doble na, boy. Kaya, yung mga agency na nandyan na nakikinig, Uy, live oo. Yung agency nga nakikinig, boy. Kapihan sa Ayan. kusina yata atong ginagawa Ayan, mo sa akin. yung mga agency nakikinig dyan na, masaya na kayo. Di ba, boy? Ginawa mo pala ako kapihan. Oo, ganun lang yun. Dapat i-boycott na lang nila sa Pilipinas. Oo, Yun doon naman talaga ang dapat, the boy. best way. Oo. Huwag na silang pumunta dito kung ayaw nilang mapahama. Oo, totoo yan, boy. At pag-isipan talaga. Hindi lahat Hindi lang naman ang Kuwait ang tawag nito ang mayroong nag-hire na domestic helper. Marami Mag-Hong Kong sila. Oo. Dapat isipan talaga. Wag naman ngayon kasi alam natin yung gobyerno natin na ganun talaga. Na mukhang pera. Di ba, boy? Isipin na lang. Kasi pagdating dito sa bansang Kuwait at sa buong Middle East, swerte-swertihan lang. Oo, kaya yun talaga ang totoo. Pag mag-Middle East ka, huwag kang stay in sa bahay. Oo. Sabay ka. Yun naman talaga the best, Yun boy. ang the best. Kung bahay ang pagkatrabaho mo, huwag na lang tumuloy dito. Oo. So, Dapat sa labas ka magtrabaho. dapat talaga sa labas. Pag sa Middle East ka. Oo. Kasi, Safe ka. save na, parang sinave mo na yung sarili mo ba? Oo. Di ba? Kasi advantage naman rin kasi pag hindi ka sa bahay nagtatrabaho. Kumbaga, company. So, mas maganda talaga yung company, no? Yung kagaya natin. Oo. May company naman na wala kang placement fee, yung iPads boy. Ay, yung Alshaya. Yan ang saya. Yan, the best yan. Yung iPumps na, wala yan. The best yan na agency. Zero yung wala kayo dyan. Oo. Placement fee. Maganda yan, magandang yan. Kaya nga, pag-isipan talaga, mga kapwa natin na nag-a-apply dito papuntang Kuwait, isipin nyo ng mabuti ang pag-a-apply nyo dito sa bansang Kuwait. Aywa. Di ba, bay? So, Inshallah. pinag-usapan namin ngayon yun ng lip ban niya, yung kasama ko dito sa bahay kasi wala Gagalit ako ka. nagagalit na siya kasi nga tinanggal yung lip ban ng domestic helper. Wala silang... Walang isang salita. Hindi pa nga natapos yung case ni Jinilin Villapinde. Ayan, tinanggal na uli. Wala. Isang linggo lang yata. Isang linggo, parang ganun lang, boy. Umuwi lang si Bel sa Pilipinas. Oo. Kaya, pag-isipin ng mabuti. Di ba, boy? Oo. So, isip-isip pag may time din. Dito na lang tayo.